Ito guys, kitchen tour. Para makakita kayo ng idea. Maganda siya guys. Gusto ko din yung kulay. Para kitchen tour to ng bahay ng amo ko. Dito kasi dito guys, ano siya, mainit. Kaya lagi, may aircon talaga. Lalo na dito sa Middle East. Gusto ko yung style, yung cabinet niya. Ayan. Tsaka dito naman yung stock room. Hindi mo siya, pero okay na din, diba? Bali, hindi talaga ako dito yung, may talaga nung kusina na to. May tagaluto, iba yung sa akin. Taga-linis ako, lang. Ito tagaluto. Indian ang tagaluto dito. Kaya, kitchen tour guys. Para lang din ng idea. Yan. Maganda siya. Ito yun. Maliit lang siya guys. Tsaka ito yung ceiling niya. Yung light ceiling. Ito yan. Ito yung mga cabinet niya. Yan lang. Yan lang guys. Ito yung mga cabinet na amo ko. Hindi masyadong mano si madam sa mga gamit. Yan lang. Nagpapakulo ako ng lemon pati luya. Yan lang. See you guys. Thank you. Thank you for watching. Yan lang. Bye-bye. The end.